So, yan ang ating mga picture frame na ididikit natin sa ating blank wall. Tatry lang muna natin. Bumili tayo ng pandikit. Yan. Ayan. Tingnan natin kung effective. May mga binili rin akong hook. Akala ko maliliit lang. Malalaki pala siya. Mukhang hindi kakagat yung picture din. So, let's try na. So, this is our finished product. Hindi ba siya tapos? Madami pa tayong pictures. Kaso papalitan muna natin yung mga lumang picture na yun. So, papalitan muna bago isabit. So, ito muna ang mga nag-retain. Ayusin natin ilaw. Namatay. Hindi namatay. Yan. Let's close this. Ay, namamatay. Sabi namamatay. Yan. And then, hindi po masyado maganda. Update ko na lang kayo guys. Malabo. Maikli din yung ating lights and hindi naman talaga yung lights na gagamitin natin. Nag-order ako ng LED lights. Yung battery lang. Ayaw di saksak eh kasi baka hindi pwede pang magdamagan. So, yung may battery na lang ang bibili natin. Kaso hindi pa dumadating. Ang samantala lang yan. Excited lang ako mag-ayos. So, this is it. May nagawa tayong maayos-ayos ngayong buong araw. Luma na kasi yung mga picture na ito eh. Papalitan pa natin yan ng mas mga bagong picture. And more frames pa. Sorry, girls. Labo ng camera ko. Yee. Boys. Baby Pepe. Parents. Family. Prenup. This is 3 years old na ang mga picture na to. Yan, mapapalitan natin yan na mas bago. That's all. Thank you for watching. See you next time. Please like. Please
We cried.